Ini may habis ka ito. Paano? Paano, Papa? Bantayan ko din, Norma. Bantayan ko din. Masih masalah. Norma. Kailan ka pabakwas na yung bukay ito? Tadi masih pwede. Masih pa pagkukulong ito. Kasi sugat sa kapoy ko nga. Tumingbuo ko di nga manok. Di ko tulong ito sa mundo eh. Hindi na kawasan pa kanya sa kinabis. Ina-engine wash ka nanda. Hindi ka nakarabasan nila na. Na-engine wash ka doon ha? 1,000 na engine wash. Stop na stop. Marbis na siya.
kay Joey doon, pinagbago ng panak para plato. Sino? Kay Alberto niya, sir. Ay, okay doon. Ito, sa sandro, kita tugin ba kamay kari ko. Tumali bagwa. Hindi mo na. Uli, andar mo sa pasit, andar na nining ko to. Oh, maybe si Joel. Kumali basta, alam mo, niya ko mga, yan, automatic ay. Hindi ka ba yun? Importante ka na, uli. Okay. Dorong karbon.
dito pa, ha? Pa, paano mabuli yung kadina pa, ha? Okay. Pa, paano mabuli yung kadina, ha? Pa, Ha? paano mabuli yung kadina, ha? Sunod lang. Yung kadina pa, oh. Hindi tayo ng buo. Paano? Paano kami? Ha? Ang buon. Pwede mabulto ka. Pwede mo mabul pa? Oo, pindutin mo lang yung din pa. Pa, basta mo yung pindutin mo yung kaglabutan mo. Yes. Nabay pa spark plug. Maintenance. Kamagad kaya na sa Helilo. Yan. Solo flight maintenance ka siya. Hindi ko makita. People but people beep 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 people
Malakas na diba yung manok? Gusto ng tama? Ha? Manday ko ng kaway. Ha? Manday ko na. May kapag sinilas mo. Dito ka dito. Ibus. Nakakaon ka pa na naman. Ano siya ano to? Kasi wa ay. Kasi wa ay. Ano tama? Akan makan. Ano?